Reloads. Ayusin ka lang. Sa top ko lang tong ano ko. 5 minutes. Tara Jigs. Invite loads, the barrage. Unjoinable ka yata. Low. Serve tayo isa slot. Sige. Okay. Jer, nag-game mo slot. Ano na?
Regiments yata. Regiments invitation. Calgary Pro. Kaya yata yun ah. Rinig ko ako doon. Calgary. Hindi kita marinig. Wala ba? Wala. Mic check. Hindi kita eh. Hindi kita marinig doon. Tsaka echo yung mic mo. Wala pa rin. Yeah. Mic check. Nag-iba ba yung... Yun. Wala pa rin. Wala na ba? Mic check. Okay. Check. Mic check. Wala pa rin. Mic check. Okay na? Okay na ba, Lods? Wala pa rin tolol. Restart ko lang ito. Wala pa rin. Kala. Check. Mic check. Ayun. Okay na ba? Check. Okay na ba? Pero naririnig ko yung sarili ko. Ba't kaya? Pero yung mic ko naririnig mo ano? Baka naka-monitor ka sa ano? Sa... tawag dun? Sa stream ko? Ano? Baka naka-on yung stream ko sa isang... sa ano? Lumalabas Check. dyan? Hindi kita marinig dyan. Yeah. Oo, doon naka-on. Mic check. Okay naman. Ba't ganun? Mic check. Wala pa rin tolol. Ano naman akong pinalitan? Nag-update lang eh. Mic check. Oo, ayun, wala yung mic mo. And mic check. Yo. Mic check. Yo, do you have spot, bro? Ayun. Wala pa rin pala. Yo.
Ba't ganun? Patera mo. Turayut, yut. Wala naman akong iniba dito. Nag-update pa. Nag-update lang tong ano Dali yung eh. kamay mo tol ah. Restart ko lang tong ano. Oh, bali tol. Wala pa rin Nag... siya. Ha? Reset mo yung code. Restart lang ako, lads. Restarting. I check it. My check. I check. Zero. Meron na ba? Ayaw pa rin? Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Naka-off yung mic mo tol. Naka-off. Yo. At ganun. Teacher. I check. Wala pa rin tol. Pero naka-off na siya. Baka sa stream tol. Baka sa USB adapter yan ng headset mo, Lods. Palit mo ng ano kan, Low, socket. low. Low, low. Low, low. Low, low. Low. My check. My check. Oh, para direct no. At ganun. Wala pa rin tol. Naka-mute ka ata. Wala pa rin, Lods. Mic check. Mic check. Mic check. Ayun, ayun. Mic check. Pero naririnig namin yung yung computer, yung ano. Game lang. Yung game. Yung ano mo. Hindi nakakonect sa mic tol ah. Nakakonect sa ano, sa computer. Yung headset. Parang ganun. Hindi. Ikaw ginagamit yung nasa headset ko? Taka lang ah. Hindi. Taka lang. Ito.
Ayun. May naano ako, may nagalaw na naman ako sa ano. Putya nang yun. Hello. It's me. Hello. Looking for... Yo. I is back. Nice na. Yes. Main-bet kaya? Oh, si ano pala to si Tirador eh. Basic. Kaming naluloko ulit. Tirador. Tirador. Ganda ng skin ah. Patira po. Namumula-mula oh. Kaya nga, may sore eyes. Ay na hay. Kakatapos. Kaya tagig. Kakatapos lang. Putang at di pag... Magang-magang ngayon eh. Oh, shit. May anesthesia tol. Tol. Tapos pinakon kanina. Pina-semento. Semento, oh shit. Damn. Nervyos ka lang kaya kanina yung mama ko hayop. Oo. Hindi ko sana ipapakita eh. Accidentally. Tol. Hindi ko sana ipapakita eh. Kaso nakita niya. Mas mabuti rin yung tol. Imbis na ako yung magpapanik, siya yung nagpanik eh. Oo. Mic check. Check. Why? Yun. Pasok. Kala ko sasama si ano. Kanina. Si Jigs. Wala eh. May kasama ata. Meron. Sila Cheska ata. Uy. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Lakas pa rin yung December. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Playtime is over, mate. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. First game. Safe zone. Tayo. Pili kayo. Scavenger contract. Copy. Scavenger secure. Nag-update ba yung app nyo kanina nung pagbukas nyo? Ay yung Hindi. game. Oo, kanina. Oo, sa akin. Hindi. Kahapon. Kahapon pala okay. yun. May umabot siya Jer. Likod Diba? mo dyan na. Ba. Destination mark. Aba.
Oh, Oo. Patay na tayo. Ayaw, punta na rin eh. pasag. Ay, may umawag sa akin. Ay, muntikan na akong pucha. Primary objective is to kill them all. Putang ina nito. Fucking Ay, ass motherfucker. tanginang yan. Sinundan na ko. Galit tayo lahat. Sinundan din Bad ako. trip yun. Sorry. Dan. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. What? Tapos na. Nagsabay pa kayo. Yeah. If your team has the cash, they can pay for your release. Kupo. Oh. Ganda ng first game. Nice. Tirador. Marunong na din pala ang mga ganong galawan ah. Setting rally point. Tirador lang malakas. Ay. Galing na pala ako dito. Yan na, lapit na sila sa akin. Malamig na sa inyo. Tol. Yelo na. Smash na. Uy, Christmas na rin. thank you. Merry Christmas. Happy New Year. Hindi. Di pa looted lahat dito, no? Hindi pa tol. Loot ko dito. Nangabot ko na. Tapos. Objective update. Secure that position. Limang armo yun, tol. Oo. Thank you. Uy, sino yun? Ikaw pala. Ako. Basic. Pwede to ah. Talo na tayo. Coordinates Sige marked. tol.
Ang ko na yung mga galawang ko. Hindi ganun. Ano? Oh, intuition. Thank you for the like. Out of my way. I'll drive. Ayun tol, sakto, kulang pa. Ayun sakto, tara, loadout. Naman naman ng mga pera. Enemy UAV overhead. Nalagyan ba ng filter? Naman. Oo nga, no, nalagyan ko pala. Loadout drop inbound. Sobrahan ko sa ano, Gano? Tol, play Gano pa. tol? kaling ko. Enemy Oh, UAV pala, no? overhead. UAV na sila. Bawal. Ito, may madami akong AR Enemy dito. UAV overhead. SMG, mag. Mid-cal rounds. Ayun lang. 80. Kasi lang. That's mine. Okay lang ah. Moving to Yan ang collect. AR lang. Balik na, may kulay na. Napakarandang UAV. Uy, wait, sa likod ko po dyan. Kala ko kayo. Yan, Yan, tol. UAV. Dito sa likod ko lang. Ay, kita ko na. Kita ko na. Saan tol? Sa bahay, sa bahay. Hostile will be open. Positive contact. Ayun, kita ko na din. Saan siya? Ito. Setting rally Sa point. bahay. Saan yun? Enemy Saan yun? UAV overhead. Yan na, Ah, sa akin sumugod na. na, tol. Sumugod na, sumugod na. Sumugod na siya. Ano sa akin na? Oh, sa baba mo, sa baba mo. Nice. Ay, Uy, nandiyan na yung kakampi, nandiyan na yung kakampi. Hostile vehicle spotted. Dito na. Your badge. yan na, yan. Cheater tol. Cheater tol. Cheater. Dalawa. Ito ba? Cheater tol, KDB. Tang- Puro headset. Report na yan. Tingnan niyo. Yung isa. Yung siya yan ah. Ito, PTB ito. Ah, 1 kill. one kill lang. Tago 1 kill Ah. sila. Plunder here. Might have what you need. Ground team requesting flyover. Tara. Tabak na. Setting rally point. Yari. Na-DC ako, bigla. Allowed na ba si ano? Daily flight. E-flight. Daily flight.
Lods. Nag-restart daw. Nobody protects you from mayhem like Allstate. On that heavy shelf you Timpla lang hung ako kape yesterday. habang Turns out nag-restart you si didn't use Debretch. enough anchors. Wait, you didn't use any anchors? Now you've got an open floor plan. Trendy. And if you have the wrong home insurance, you could need a wall of money to fix this. So get home insurance with Allstate and be better protected from mayhem, like me. Based on coverage and limits selected. Subject to terms, conditions, and availability. Allstate Vehicle and Property Insurance Company and affiliates, Northbrook, Illinois. Yun. Tito's Handmade Vodka is America's original Wala ka. craft vodka. In 1995, Tito Wala Beverage set bigla. out to build a micro distillery May incorporating sali. elements of artisan craftsmanship Ako na ba ang from ano? boutique Ako na ba wineries into mag-host? spirits. Pot distilled and made from Kaya may sali corn, ka. Tito's is naturally gluten-free. Ayan, hindi ko Spreading the love Lang sa one gitnang drop at load. a time. sige, Crafted sige. with love in Sige. Austin, Texas. Wala kang Visit tubig. Tito'sVodka.com Bigla lang ako to kape. learn Masakit daw more. ngayon. 80 proof Masakit daw Tito's ngayon ulit Handmade yung Vodka, FFA, ah. crafted to be Sa- savored ayan, ulit. responsibly. With Squarespace, you can sell Hindi ka ng kape kayo. Kape, Lods. or and book clients for and sell content to people who like or yeah, Squarespace is everything you need to sell anything. Use offer code Spotify for 10% off your Squarespace website. Okay na. Start ka na. Check your gear and weapons. Laser make you ready for deployment. Nag-fishing kayo dyan sa inyo? Enemy dropping into the AR. Ustedes sabían, güey. Explosive charge prime. Enemy dropping into the AR. Alright, that's enough fucking about. Now we move into the real.
safe zone. Tara, farmland. Enemy dropping into the Locate the AO. bounty contract. Acknowledging bounty. Farmland. Ikaw. Clear to engage all targets. Ayun na nga. Mine. Objective is to eliminate the bounty target. Ikaw bumaba dito. Well, walit lang. Basag yan. 14, Parang din. 22, Oh, parang 5, 18, 18, Hostile in the open. 7, Ano yun? 11, Hello, sa baba. 14, Ayun, tumakbo dito. Over here. Marking Gago, sa akin na. 12, Get it, get it. Basag, dalawa. Tulis na. Tangina, nasa baba yung isa. Tulis sa baba. Nasa baba yung isa. Bumaba. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Down. Look. Nice. You wipe. You can always Why? have a go at these bastards while you're waiting. You wipe. You wipe. Smash it. Patay ka eh. Tama. Gago. Fight's ready. Dalawang team ata yan. You're up next. Dalawa. mate. Get ready. Oo. Kasi di wipe eh. Kapo! Yung bounty ata yung kwan natin sa kanina. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Ano naman yung baril? You're done. Sort them out or capture the objective. What? Aware. You're heading back to base. Ilay more. Your team can still buy you back. May pasok ba? Nice lang yun. Ikin pa. Ayun, Meron. Euro. Tala. Destination mark. I'm driving. Lot ko lang dito. Marking buy station. Marking armor. Yun. Hostile in the Mga parang ligaw. Copy. Bilang pa ng bala. It's Cal here. Ako namatay Cal kanina. here. Out of my way. All right. Let's get to the safe zone. Wala pang pera dito, hay. Kaya ano eh. Dahil... Mali na naman ata tayo ng binaban na. Uy, may bilog pala. Kaya rin pa. Pero... Layo pala tayo.
Raycon. Hindi pa ganong kaluwat dito. Yung bilog, andyan na. Pera. Coordinates marked. Get it. Rally on that vehicle. Tuloy. Yan, may pera na. Tawag na ba? May red door dito. Kulang pa rin. Ay, natot dito. Tara. Tara. Mag-red. On my Ay, way. hindi na. All right. Marking buy station. Yung red door, meron ba nun? Meron dito sa loob. Ah, gusto niyo? Saan? Kayo. Dito sa entrance Tara, mismo, tara. sa kaliwa. Ano Ready. ito? Wait. Paano ko saan yung red door? Ito. Destination marked. Friendly advanced UAV Sniper marking rifle. target. Get it. Go Loadout. get it. Bili akong extra UAV tol. Kailangan ko lang ng 1,000 para ano, pang loadout. Ito dito. Ito. Force pass. Ayan dito na. Setting rally point. Loadout Ano na drop kaya? on the way. Rally on that vehicle. Marking supply run Anyone use contract. this? Saan tayo? Hindi pa looted masyado dito. Talunahin natin. Oh, Sa likod. 2K oh. Or, dito na sa likod. Cash is ours. Saan tol? Dito din, mark ka. Tara. Kasi yung, ano, may truck. Anyone need body armor? Alis yun. Oh, dito yung kanina. Dito ba yan? Dito nga. So, wala kang visual ah. Friendly UAV overhead. Bumaba sila. Ayun na. Red point. Loadout Setting drop rally headed your way. Dalawang box tol. Sa kanila ate. Sa kanila nga. Marking Orange. waypoint. Ayun na, papunta na sila. Marking new safe zone. Takbo. Gusto lang ako. Sige tol. Establishing sentry turret. Basag isa. Saan? Basag dalawa. Down isa. Okay. Down dalawa. Doon dalawa? Ah. Down dalawa dyan. Sa loob yung isa. Nice. Isa. I've got this. Internet. Meron pa isa. Nice. Sa loob. Nakapag self-revive. Nice. Pinoy si Gago. Bago kong gamit ngayon tol. Yan. Ano yan? Bago kong gamit. Tag. Dalawa Assault siya. rifle. Ano? Exemplar. Naka-FFR ako ngayon. Ang ganda ko ngayon dito sa kuno. Tower. Pwede rin. Oh, may tao dyan. Tapos rin. No visual tol. Titignan ba? Sino kanina? Wala. Marking rendezvous Tol, Sa vehicle. punta gitna ang pala tower. tayo ah. Okay, I'll run. May kita tayo ng Mine. Tal, baba ilalayo ko itong sasakyan.
ko lang to, baka hindi pa looted. Oo. Palotot. Ah, Yun lang, wala tayong bala. Anong bala? Sniper? Ito. Large caliber here. Eh, mamaya tal. Got a field Okay. upgrade. May nag-recon malapit oh. Train nata. Diba? Ay, hindi. Hindi. Eh, dito. Dito sa baba. Oo, dito. Move on my waypoint. Moving on your waypoint. Dito lang, snipe lang ako. Dito. Copy. Nabalis, may Down nakatrack eh. yung king. Patay yung king. Nice. Truck. Truck. Asan? Umalis na? Indicating Oh, waypoint. yun. Cancel that. Huli na natin. Namatay si Gar. May loadout pa dito. May kalabang ka dyan? Kanila yun. Wala. Tapay sa... Move Sa on my pangking. waypoint. Contact. Cancel that. Out of my way. I'll drive. Wala yung truck. Nawala na ron. Ano eh. Wala na. Parang pumunta dito sa ano eh. Ito lang dito. Nagilan na rin. Wala. No visual dun sa truck eh. Recon contract secured. Sige, kunin ko. Objective updated. Secure that position. Kunin ko yung Raycon. Bili kayo, Ivy. Ito pa pera pal. Ay, sige mamaya. Pababa na ako. Nag-loadout dito. Friendly UAV overhead. Ay, hindi. Tao. Dito? Saan? Marking waypoint call. Airport. I'm driving. Tamahan ko lang siya na. Sige lang, dal. Ay, may... Yata dito. Kayong pataas? Ay, pababa. Recon intel secured. On. Solid work. Pwede naglalaban dito. Sino bakit tayo eh? Hindi dito eh. Marking waypoint. Mark. Naglalaban nga sila. Mabalik Pero tayo may dun. Jen. Ayong pera dyan. I'll drive it. Bili tayo balat tal. Extra. Ito. Sige, tal. I'm driving. Tama na. Punta tayo sa susunod. Kinuha mo yung pera? Wala, hindi ko kinuha. Oh, shit. Hindi ko kinuha. Ikaw bili tol, may ano ba? Sige. Ito, Pera mo meron lang dito. tol, binaba ko. Let's take it. Balat tol, bili. UAV na lang. Destination. Wala, hindi nakasya. Field upgrade. Oh. here. Ganda tower pala tol. Tower na lang. Kaya nga. Oo. Yan na May muna bala tayo. Hintayin natin yung ano. Oo. Makadaan. Out of my way. I'll drive. Ilalagay ka tol baril lang makadaan. Out of my way. I'll drive. Out of my way. I'll drive. Sabihin nyo lang, pagbababa na bala. Out of my way. Down, I'll isa. drive. Nice. Dito. Marking waypoint call. Oh, meron pa dun ah. Located Tango. Basag isa. Wala tayong precision. Meron akong pera pala. Oh shit. Okay. Yung nakabili. Saan ba yun? Siyan? Waypoint marked. Wala. Hindi na sumilip.
Papatay na yun, selfie. Hindi, dalawa sila eh. Adala. Down isa, tapos basag. Box na Ayun yun. no. Kunin ko nga yan. Move on my waypoint. Ay! Panginang yan. Pa rin siya mapaat. Wala na niya. Rito. Gentle. Ayun, nandito na. Balon. Tumalon na. Waypoint. Mark. Ang isa. Andito pa rin yung isa. Large cow there. Move on my waypoint. Ayan ang tulog. Balon. Moving here. Mark the waypoint. Ayun no. Saan yan? Got contact. Ayun. Truck. Naglagaw pa, balat ah. Here's some ammo. Someone get that item. Dito pa rin. Coordinates marked. Ayun. Enemy vehicle. Take it out. Nickel. Open. Crack. One it. Saan? Let's go. Or pala yun. Baka makanta Pero tayo. pa doon ah. Engaging shooter. Lay that. Saan tal? Sa bundok. Hindi ko mapin. You know. Hostile foot patrol. Ayun. Bad ping. Papakin, tirahin. Hostile target. May sniper din ata sila. Dito, banda. Setting rally point. Ayun na. Got contact. Got contact. Basag isa. Yung basag dalawa. Pero, mapit. Hostile vehicle spotted. Kalaban sila. Ano ba yun? Hindi pala. Meron? Uy. Uy, sniper. Hostiles here. Saan? Sniper. Doon sa taas, sa pin mo. Kita ko na. Ay, ubus ang bala ko. UAV overhead. Sustaining fire. Kaya ay. Ang galing naman nun. Yun pa rin. Down. Nice. Down yun. Ayaw. Nice. Saan ba Yung itong pera. bounty na to? Bin position. Ito. Ito. Position. Okay na talaga na. UAV rin siya. Tira yung bala. UAV. Bilis. Sige, bring ba? Ito ah. Ganyan siya. Slip kami dito. Coordinates marked. Laban kami. Marking buy station. May nag-loaded dyan, tol. Ayun na. Kalaban. Nice. Uy! Mayroon pa nakatama. May iba. Saan yun? Galing sa likod. Sa Dito likod. ba? Ibang team. May nag-i-snipe sa likod. Okay. Sa may tal? red zone sila. Nasa red zone. Better find some first aid. Dito sa akin. Yung pera ko na 6,000 nandun. Pero may nag-i-snipe doon. Ito. Basag yan. Nice. Isang team pala yun. Ibang squad. Dalawang squad. Target confirmed. Basag yan. Uy! Shit. Dito. Down, Nice. boys. Hostile target. Meron pa tula. Meron pa dito. Gilid. Patay May na gas. na. May gas. Patay na. Dito sa right ko. Dito. Coordinates marked. Kaya ba? Kaya may gas. May
gasmas ka. Meron, Wala, meron. ano. Abot ka, sige. Tirador to the rescue. First aid. Hindi ako abot. Sige. Abot yan. Hanggat tinihil kita. Oo. Slide! Yun. Sayang sa Sakto timing. sa slide sa akin. Oo. Ayun! Napatayin niyo yung mga kupal na yun. Yung nasa ano. Oo, patay. Not do that again. Nice. Problema na natin yung nasa taas. Taas. Tagging aid station. Ano makabili tayo? Ingat lang, ingat lang. Litag pala nga naman. Polluted oh. Hindi pa looted dito. Ako nga nasa bato kanina. Sa Tal, cliff. pa-drop ng pera mo, tala. Ay, Ay, sige. ako na yun. Hindi pa looted dito. Specialist ako na bibili. Uy! May tao ata. Sa may ano, sa may We're not the first ones here. dito Basta pumunta Ayun, sa ayun, dito. ayun, Stand by for coordinates. All right. ayun. Tol. Setting Nasa Cancel that. Ay, sa likod, sa likod, sa likod. Nice. Thank you, thank you. Nakalaudat kaya yun, pinatay ni Deli Flight. Fighting's over. nakalaw natin. Kabulpag na. Kunin ko na, kunin ko na. Nasa elimination, tol. Pinatil sila. Ayun na. Kukulungin tayo. Sinapat sila. Ayun. Dami. Pinukulong tayo, pinukulong tayo. Ang. Engaging shooter. Ay, dito na. Pucha. Better find some first aid. Ginigit-kit nila Nan- tayo. Bilis ng buhay. Swerte news. Be advised. Putang ina mo, patay ako. One of 25 remaining. They hit us hard that time before second score. Science. 10 remain. You're nearly done. Ba sasali? Ah, may sasali ba? Jigsmeister. Jigs. Dilim. Tapusin lang daw ni Jig saglit. Mabilis na daan daw. Sabi niya. Sige, sige. Nagpi-fishing kayo dyan? Calgary? Nasa ano? Calgary ba dyan? Alberta? Ah, Right. Nagpi-fishing kayo dyan sa mga lake dyan? Di ba madaming lake dyan? tal. Fishing kami minsan. Ano nakukuha nyo dyan? Yung mga trout? Maraming trout? Madami tol, kaso maliliit. Ayun lang. Makachamba ka lang ng malaking. Anong ginagamit nyo yung ano? Yung bait? Fresh ba? Yung live ba? O yung ano? Artificial? Artificial tol. Oh. Masubukan ko mag-fishing din. Mahal masyado yung live. At saka nakakadiri din eh. Pag pinuputol mo, lumalabas yung... Lumalabas yung kulay black ano. Oo nga, puta. Parang ayaw mong hawakan din kasi gumagalaw pa eh. Tapos magpupunas ka ng ano eh. Dapat ay yung dead talaga. Pero yun yung naamoy nila, no? Pag live lang, yun lang advantage ng ano. Yun nga eh.
Pero mas attractive yung artificial kasi magalaw masyado eh. Gumagalaw. Sa malalaki. Subukan namin mag-camping. Tapos try ko mag-fishing. Yo, Bago sila nga tol, saglit. Sige, sige. Sige, tol. Bago mag-winter. Kaya winter dyan, tol. Umpisa, mga mid-November. Tama ba? Google ko na lang. Lamig na rin. December 1. Malamig na rin dito eh. Pero mas malamig dyan. Daming ice kasi. Sa malamig. Ano bang pwedeng i-invite? Tara, play muna ta. One game mo. Guys nilon. Kumakain daw siya. Sigurado. Game muna tayo. Isang game ba? Isang game.
Sige po. Target practice while you can when you're flying through. Yan ay mga coffin dance. Parang si Antonio, ano? Coffin dance. Yo. Hostile dropping into the area. Watch the Panalo na to. hostile dropping into the area. Watch the skies. Yes, Terry. You're done warming up. Stand by for deployment. Christmas na. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. You've Really, got gas. huh? Close it in fast. Get to the safe zone. Saan ba? Tara. Bounty. Gitna. Marami. Meron sa taas. Dang sa taas. Clear to engage all targets. Bounty target is up. Ay, pull back, may cheater. Pull back. Ayun, no? Pero kagad ang po siya. Dapat hindi pinapalaro yung mga ganyang klaseng tao. Level 3, may ikot-ikot yung aim niya. Tapos ko rin yung Battle Pass. Ngayon lang.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Tol, daily na kayo yung live mo. Ending. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kaya din na dito yung inumin natin. Yun. Happy birthday. Malat. Battle Royale. Mark a drop point for your team. Siya malat. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Kaya naman, pumili. Tol. Init yan, ha? Papainitin natin yan. Sumainit. Targets are up. Get to work. Basag na yan? Tangin na mo, ha? Uy, gago, dito si Gam. Nasa loob. Kuha niya yung stop. Patay. Your teammates Nice. entered the gulag. Survive. Meron pa rito. Uy, shit. Sumusunod sa akin. Invite na fucking way! Sabi niya, no Green light fucking na ba? way. Mas magaling ako sa'yo eh. Uy, nangyari. Nadisi si ano? Ano dyan na si Jegs? Tara. Ya? Tara. Yun, no? Yun! There, basic, daily, basta mga papi. Basta Jegs. Pabuhat po. Basta, pabuha. Who's basic? Chicken na ba? Ay! My God, we have a new Oo. we have a new kakampi. Friend. Yeah. Bago pala. Tirador Yeah. yan. So, yeah. Ingat ka. Ano yan? Titikik. So who's basic anyway? Who's basic anyway? Oh, Wala what you si talking, basic man? offline. I do not know. I know. I do not know. You don't know? I do not know Si basic. basic eh. Oh, it's literally Natira- basic, bro. Si Basic, naninisi yun eh. Ano inisip mo? Man. Oh my God! Man. That fuck up, bro. Dapat si Night Tirador na to, Night Tirador. Tirador. Ayos, astig yung ano, pangalan eh.
Pasok na naman bukas. Cam, we're deploying soon. Sana all. Maparami ng pera. Sana all. Kagagaling rest day. Enemy soldier incoming. Sana all, may rest day. Mas mayaman yung walang rest day dyan. Di ba, Basic? Ay, tirador pala. Sorry. Tirador. Sorry. Tol, matagal ko nang kinalimutan si Basic. Who's Basic anyway, huh? I don't know that guy. I don't know either, bro. Who's that father? Mother. Who is that mother father? Who's that mother father, bro? Who the heck is that Basic anyway, huh? I don't know. They say he's pro, bro. Oh, is a pro? I'm not sure. Where the hell is this guy? Tol, samahan ko lang si ano tol ah. Sino yan? Si Basic. Samahan ko lang si Basic. No! Babak ako tol. Babak na ako. No. Samahan ko lang si Basic. Basic! Samahan si Basic. Tara, first drop tayo. Ano ba yung red na yan? Closing on your position. 5,000 din to. Yung red Andiyan na yan? naman si Vince bubuhat sa atin. 5,000 din to. Kaya ano eh. Bounty contract. Daanan ko tong bounty. Kunin nyo yan. Swear. Tol, Kasi, buhatin mo daan naman Jake, eh. tol. Wala bubaba. Punta ko dito. Mm. Your primary objective is to kill them all. Tol, Sa buhatin mo atin, Once Jake. you have ID on the bounty Ayun target, na. sort them out. Ayun lang, maingay nga lang. Sanay na ako sa'yo. Ano ka ba? Buset! Sabay ganun na no? Tara, load out na. Uy, lupit. Nakuha ko yun dun sa kalaro namin. Yun. Dun sa kalaro namin. Maingay ba? Maingay pa rin tol Basic. Hindi tol, binarabara ni Kuya Rans. Yung tropa kong kan, streamer din. Yung sinasabi mo Brad, dati. Brad, punta tayo dyan, sabi niya. Maingay nga lang, sabi niya. Sabi nung tropa ko, okay lang, sanay naman na kami sa'yo, sabi niya. Puta, biglang nag-out sa gago eh. Mahina ang heart. Heartless. Anyone use this? UAV ka na lang. Dito. Di pa lote dito eh. Di ba? Nice. Ah. Wala na ba? Ata 1.8. Karata ko. 900 lang yung drain up ko dyan. Loadout drop inbound. Ano ba, pero? UAV overhead. Kulat ako dun sa baril. Muntikan ko ng air-strike eh. Saan tayo? Uy! Saan to? Advanced UAV. Saan to? Dito yan malapit sa atin. UAV, we're exposed. Sino mag-purple? Copy, Ay, copy. may nag-ano dito. Sila Sila yung yan, ano sila to. yan. Oo, sila. Ayan, diba? Nag-raider. Nag-advance UAV ha? Ingat lang ha? Oo. Lumabas ah. Lumalayo. Papunta silang buy station. Ken. Pak ko ba yung UAV? UAV overhead. Copy. Yun no. Ay, yung UAV nga. Oh, may kalaban din sila papunta. Third party tayo. Kausaw tayo. Meron nga. Sandwich sa atin to. Oo.
Narinig kasi akong box dito kaya dinaanan ko. May kalaban sila. Isan ko yung isa dito. Tira-tira ng jet, tira-tira. Uy! Tol, basag na to. Putang ina ng counter to. What? Nice. Ito. Sandal. Ito sa likod. Nice one. Tol, I'm dead. Pero. Meron pa. Down. Meron pa. Nice. Down. Tol, I'm dead. Sorry. Pero pa. Laki mo ng si pito. ano pala Laki mo yan? ng pito. Enemy UAV overhead. Got gas moving in. Meron pa. Cancel. Patay. Nice. Iba ka Papi, talaga, Abi. papi. Kana? Sentry gun. Sentry gun yan. Oo. Sentry gun. Sentry gun. Next time ka? Sige. Nice. Patay na, patay. May umiikot. Ayun o. Nasa kaliwa ko. Andito. Patay. Nice. Hello, tol. Sir. Ibang klase Sa ka, taas. papi Jigs. Hindi. Ay, dito! Basag! Isan. Yung sentry gun. Down. Ah, Pero dali ka. Tinuloy na ako. Shit, patay. Sure. Hindi lang makabilitan. Meron pa, no? Ilan ko yung ibig Meron pa. Sige, bili UAV, brother. Na visual. Lupit ni Jigs. 5 kills kagad. Kaya nga. Eh, Chamba lang, Matalaga. chamba. If you survive, you Babat, earn iba free. talaga si Daddy Jigs. Get ready. Papalitan ko na pangalan ko, Mananabas. Ayun. Mananabas. Si ano yun? Di ba si Granny? Ay, ano pala yun? Turn up, soldier. Win here. Ay, yung bounty natin. Bounty. But if you lose, Meron sa baba. Dito. Saan? time to earn your freedom, soldier. May binabaril siyang iba. Dalawa. Stand by for Dalawa. No visual. Pwede kong balikan yung loadout ko. Saan ba ako namatay? And bounty, oh. Nalimutan ko May na. tumatawid dito kanina, di ba? Basag. Oo. Panginasan kaya to. Ano ba to? Ba't na? Ito, dito. Sa hospital. Hindi, dito. Hindi, dito. Greenhouse. So. Walang baril yan. Sige. Ayun, tatalon na. He's going to jump. Ay, Taas pa rin. nakatalon na. Wala, dito pa rin, tol. Nakatalon na. Andito na. Nice. Yun. Nice. Wow, Lakas talaga ni Papa Jigs. Tara, ghost tayo to. Gusto na mag-ghost? Ito na nga ba't sinasabi ko eh. Darating yung araw na bubuhatin mo. Kaya nga eh. Tara. Pero po, 800. Pasensya na, yun lang nakayanan ko. May pang UAV pa? Pero. 500. Kulang. Ito, pero. Eh, pinaano dun? Saan yun? Lagyan ko. Ano? Yung may nilagyan ako C4 eh. Malapit. Doon sa ano, bus station dito. Bumalik sila tol dito. Saan? Dito. Tara. Kanina. Lagyan ko na ano dun eh, ng trapment. Bumalik sila sa may mga weapon nila. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Daming weapon dun eh. Andyan pa rin ba? Wala akong makita. Wala akong sensor. Oo.
Ito ako masensor ah. Loadout drop headed your way. Isang box, Ay, nandito pala. yung loadout. Hindi pala dito. Nandito pala ano ko. Sorry. Ghosted lang. Kumuha ulit ako ng isang Closing loadout in. pa. Relocating the safe zone. Gagaya din ako. Dalawang magkaparehas na baril na. Di pala, bayad. Pwede. Tal, tara dito. Nung tayo? Saan? Okay pa tayo dito. Tara. Sino may Swiss? Nakaswiss ako, Tal. Yes, nice. Kilala Kaninang mo yun? loadout yung Farah. Yung singer, Tal. Sino singer? Swiss. Hindi ko na eh. Oo. May drain up akong para doon, Tal. Oo, kinuha ko. Nice. Palit akong AFAR eh. Ito, may bala ko dito, SMG. Kailangan ni sniper dun. Where do we go? Sa sniper, raming ko na lang. Ito? Ito, sniper. Hindi, bala. Ah, okay. Naki-sniper ba kayo? Hindi. Hindi. Kala ko rifle kanina. Wala akong makitang kalaban ah. Sa OSP kaya? Wala din sa OSP. Kalaban. Tol Jigs, pasensya na kung nagka-camp tayo ah. Hindi ka tuloy makapag-push. Yan ko. Okay lang. Ganun eh. Sorry tol ah. Ash lang yan. Mamaya Nakakapagod ko din kaya yung ano. Sorry tol, Mama. kahit 2 kills. First pa rin. Ayan. Mamaya sabihin na ni paring Jigs eh, ako talaga trip niya. Bahala kayo dyan. Bahala kayo. Lang yan. Importante na enjoy. Ayun. Ang importante, Ayun, gusto ko sa'yo, panalo. papi. Oo. Kaya love kita eh. Ay, nahulog. Gago. Wata, wala akong makitang kalaban ah. Ayun Sa ah. kabila ata. Central. Enemy UAV overhead. Diyan na? Copy that. Located Tango. Ayun na natin dito. Baka masalisihan tayo. Hostile foot patrol. Halika rito. Uy, ayos to ah. Pila-pila. Pila-pila lang ah. Ito. Daming pila. Ano ba? Ah. Pila Ganyan. yan. Sige ganyan ha. Sige. Ay, Training Bahala yan, na, training bahala. yan. Saan na kayo? Bakit nyo naman ako tinaguan? Eto na. Tol pa yung pera, Jigs. Total. Baka po sa Ito pa, pera pa. bumaba na ako sa'yo. Pila kayo, baby. Kulang tol. ulo Kaya ng na, sandaan. kulang. Shit. Ayaw na magpakita sa akin. Basag. Basag ulit. Labas ano ka? Di makita.
Nangyari na sa'yo. Uy. Pinalagay ko na. malapit. Akong bala ng sniper. Bala ng sniper to. Naka-snipe ka ba, Tal? Ako may sniper ng bala. Wala, hindi Hindi ko ka. kailangan ng ano. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Down. Hayop ka. Pinap ko na dito. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Patay. Ito ba yung pera? Ito. Pwede lang ibenta tong mga ano eh. Yung mga plates eh. Dito ah. Benta ko na. Kaya nga eh. Sa nakakills na din ako. Oh, gusto na. Hindi. Hindi. Nakakills na din ako, Tal. Hindi na nakakaya kay Papi Jig. Dapat yun yan, ha? Ayoko yung ano, ha? Ayun. Buti na lang may napatay ako sa ano, sa gulag. Ayop. Kapatay ako sa gulag ha. Kita ko kanina yung mga pinaggagawa ni Papi Jigs. Pinagmamalo niya sa ulo. Tiis ang baseball bat ka eh. Saan tayo, Talta eh. Tal? Saan tayo? Gas moving in. Yo, baby. Shit. Hard right tayo siguro nito. Ayun na. Saan? Papabundok yung mga nasa train kanina. Oo, bulatan natin. Banate. UAV overhead. Ayun. Oh, wait. Nandun no? Wala dami nila. Sa open. Ko-cross na yata eh. Oo, para mag-cross. Nagko-cross na nga. Nagko-cross. Ay, papunta sa atin. Kukunin natin itong sasakyan. May kalaban sila, may kalaban Sugod sila. sila. Oo. Ayun na. Ito na nakita ko na yun siya. Make for target location. Uy, dito naman si Guy. This one's mine. Enemy UAV overhead. Kill confirm. Also machine gun here. Meron pa. UAV overhead. I swear. Merong iba. Patay sa akin ito, patay. Merong iba sa, sa dulo. Yung dulo tal. Dulo ng tulay. Dito. Move on my waypoint. Ayun na. Dito na. Purple? Oh, sa green? Sige. Allied Naka-sniper din yan Positive contact. Crack yung sniper. Galing naman nun. Uy. Ay na. Bula ko. Oo. Tipid tayo dyan, ha? Taas ng height ko yung naman. Siyempre. Ikutan ko. Dalawa pala silang sniper. Oh shit, Uy, shit. galing. Down ako doon. Galing mag-snap oh. Alanganin, Tal. Laganin tayo sa Oh, shit. Oh, patay din siya ano. Hindi, tago ka lang, ano. Punta ako dyan. Down din yan. Nice. Nice. Punta ako dyan, Jigs. Basag isa. Daily. Ulit. Ay, daily flight. Try ko ikutan to, la. Ingat lang, Tal, Akit ako, Tal. Para mas high ground ako sa kanila. Ang galing naman ng pucha. UAV overhead. Kaya nga eh. Ako sniper eh. Enemy UAV overhead. Ayun, may loadout to. Gas is closing in. Sa atin ba Ayun, yun? pwede natin. Shit, tinitira Ang na lolo. ako. Saan Bago lolo? ba yun? Nandito? Ah, saan? Hindi, kanina pa yan. Tal. Ay. Kanina pa lang. May sniper kayong ghost? Wala to. Ayun, nagpa-plug. Nag-flop lang tayo siya. Nasa puno na, nasa puno. Mas open na siya. Easy tol.
Message received. Down. Nice. Nice. Woo. Let's Uy, go. putang ina, na-down din ako. Sige, may self-revive ako. Doon pa rin. Andun pa rin nap niya. Saan yung napatay mo? Ay, no. Truck yan. Never mind. Nakalat. Basag yun. Down yun. Pushing ako ah. Tawag rin May pushing din may ako. bang may nangangalam dito. Ayun no. Saan? Destination marked. Sa bala ko. May tira si Jigs. Tangina, nangangalam kasi yung andito. Oo, meron nga. Down yun. Yung nangangalam. Down papi. Patay. May sniper pa nun tol. Sa harap. Hostile Dito. open. Hostile target. Down yung nangangalam ha. Sige. Truck na yan, Jigs. Dito, Jigs. Sa harap natin, Jigs. Coordinates marked. Sige. May nangangialam pa rin, ah. Pushing din ako. Uy, sa harap ko, shit. Uy. Down Lagi ng ulit. campers na yan. Nandiyan lang, Down Jigs, sa dalawa. bato. Nice. Ah! Saan yan, Lods? Putokan niya. Down dalawa. Puta, wala na akong plates. Ah, shit. Putokan niya. They survived Oh, and shit. redeployed. Nangangalam kasi yung naubos yung plates ko dun sa nangangalam. Wait na lang pala circle. Teammates are cleared for redeployment. Oo, ulit na. Makabalik ako sa barrel ko dyan, Jigs. Make for target. Hindi pa Ano namatay kang yung bala? dalawa. Napatay mo dyan, Jigs, Jer. Napatay ko yung pumatay kay Jigs. Bakit? Nice. Oo, bakit? Patay ba? May Nice. barrel dito. Hindi na tuloy yung dalawang na down ko. Ano kong bala po? Meron pa? Meron pa? Dami. Oo, meron. Nasaan na sila? Nasa doon pa rin. Sa ano? Armor ba ito lang ang armor? Wala akong armor tol. Oh, la. Shit. Asan sila? No visual? Nice. Gago, papatay mo pa ako eh. Patay ka. No visual ako sa ako na tol. Kalaban natin kanina. Sige. Saan kaya punta mo yun? Shit. Baka bumaba dito. Waypoint marked. Nag-right siguro. Wala eh. Ay, ito, nagking ang gago eh. Mover here. Ayun. Ay, harap mo. Sila yung threat ko. Shit. Down. Nice. Nice. Let's go. Yun no. Lang yung bounty ko. Walang pera. Walang pera, wala. Ba't walang pera? May pera yun. Meron May na, bag, di ba? Oo. Bag? The fuck? Putang ina, literal na bag tol. Try mo kayang bumili. Baka Akala ko bag ng pera eh. isang pack bag yun eh. Tol, meron sa down sa right ko. Saan tol? Hostile fire. Puta. I'm fucking dead tol. Dami. Ay! Hindi mo lang man-down ng isa doon. Yun. Nice. May nagagawa nun. FFAR oh. Ghosted ka na. Tol. Ah, nice. Clutch game. Ito na yan. Meron sita. Uy. Sa loob to, lo. Ah, okay. Uy! Uy.
Kampi Oh niya my yun, God, tumira bro. sa'yo. Kailangan natin ikutan ng... Ah, dyan sa gilid. Ayun na. Sinugod ka yata sa kanan mo. Ayun na. Yun na. Makabuhay kayo sa talaga. Ah, sa kaliwa mo pa. Ayun na. Nangalan pala. Kailan, Hindi top 10, nakasama. top 10. Kailan, top 10, top 10. Ayun na, 6 yun ay. Ay, naano ko pala. Na-play again ko. Akala ko yung host kanina. Hawak mo, yakap mo. Nag-i-invite si Jigs. Si Jigs. Oh, wag mo salin. Huwag mong sali yun. Pangit kalaro yun. Oo. Nagkikwit. Oo, nagkikit. Nangiiwan yun. Oo, nangiiwan. Iniwan tayo. Gaga. Trip niya talaga si Jigsay, no? Nakikinig lang si Jigs. Kunyari, di natin alam andyan si Jigsay. Oo. Sige. Tal, patugtugin mo yung coffin dance. Oh, hand dance. Go! Ay, They're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Lolo. Let. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. game. Sorry, late. Dito ba? Copy that. Ano sila? Hostile target. Coffee. Dami.
Dami dito, apat. Your primary objective is to kill them all. Ayun, load. Lakas talaga mag-load Load out agad. so. Dito ka na, dalaw dito. Ilo. Close ka dito ah. Uy, bilis ah. Oh. Ano nangyari yun? Cheat yan daw, cheat. Cheat ba yun? Cheater na. Wala. Mahirap kasama si Jigs, mababan tayo. Kaya nga eh. Basta ito. Buset! Dahil biro lang, baka mapikong ka. Hindi, okay lang. Walang problema. Namiss ka kasi namin eh. Wah! Eh, I love you, Sabi sa- Papi. sabi namin nun, ayaw na kami kalaro ni Papi Jigs. Yung mga Wow! ganun. Hindi naman. Grabe naman yan. Rumor. Rumor. Oh, UAV. Rumors lang pala yun. Rumor. Sorry, sorry. Rumors Tatlo lang na. eh. Copy kami. Kalaban na dyan? Pero ano, bago masagutin yan. UAV na babalik. UAV. Chika minute. Ito, pera. Dropping money sa buy station. Bound dalawa. Uy! Yun lang. Shit. Ang layo ni Daily. Layo ito. Okay, okay. Tatlo na ta. Tatlo na yan. Pinili ko na ng cluster strike. Ay! Tama. Lako yung precision. Cluster na dun, karon ngayon. Saan yan? Saan yan? Teammate was sent to the gulag. Dun sa bus station. Dito sila. Setting rally point. Buy station. Sayang, puro proklat. Nasaan na sila? Load out ata ito eh. Wala ako masense ah. No visual. Visual. Sa ano, sa bus station. Buy Dito? station. Yung bahay na malaki. Buy station? Oh, yan. Wala eh. Wala? Oh, malis ata. Wala. Ilan yan, Daily? Tatlo na lang yun, tol. Dapat tayo isa. Apat dun. Wala dito. Pangkay ni Dale. Ayun. Ay, Nasaan? Saan? Your teammate is redeploying. Stand by. pangkay na pala yun eh. Saan mo na kayo? Care package. Kala ko na down ni Daily Flight. Baka bumaba. Galing gulag? Pusa. Wala. Bumaba. Baka nandito. Di kaya dito? Marking waypoint coordinates. Bumaba nga. Is naman nun. Wala eh. Losing ground. Wala akong masense. Ghosted na yun? Hindi to lang loadout pen. Ah, wala pa. Oo. Hindi ko na ano. Baka tumakbo dito. Marking buy station. Sa police station. Baka. Wala tayong UAV. Wala tayong UAV. Andun. Police station? May bala kayo AR. Police station ata. Meron ako extra 30. Pengi ano? 30 lang yung ata. Saka armor din. Ito, wala pala tayong ano. Extra ko isa. Bala. No visual ako eh. Saan sila tol? Di ako sure. Pero may pumatok kanina saan eh. Police station. Yung bala mo dyan. Located mid-caliber. Dito na po, ayun o. Ay, sasakot. Ayun, Yan, sakyan. Pupunta Yan, dito, yan, yan. pupunta dito, Yan, yan. pupunta dito. Yan na yun. Tayo natin. Kailaban sila. Halika rito. Dalawa yun. Ano. Isang squad. Nice bound. Nice one. Nice. Dito naman pa rin lang. Uy! Meron pa gago nakapasok.
Designating Uy! target for airstrike. Shit. Loader 2-0, good copy. Dito sa loob, Loaded. nakapasok. Sa taas, sa taas. If they survive, they can redeploy. Itaas, Tal. Sa taas, sa taas, sa taas. Left, right. Oh, shit. Patay, patay. Teammate. Nice, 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 nice. May mga chattel dito. Yari. Nangyari si Papi Jigs. Nadali ako dun eh. Akala ko nasa baba lahat. Tangay na, umakyat. Ito, ay, nasa gulag ka pa, no? Dulag pa, Ano dulag dito, pa. eh. Gas mo dito. Take this gas Ito now. pera atal. 1 po yan. Tayo natin si Diggs. Mga walang loadout pala to. Teammate has been cleared for redeployment. Oo. Gusto nyo mag-loadout? Pwede. Malapit na pala. Pababa na yung loadout. Ah, bababa na. Wag na. Balikan ko na lang yung gamit ko. Friendly UAV overhead. Dito gamit ko sa loob. Halo, sa kanya na. Oo. May mga satchel pa dyan. Oo, Wala doon na. nang patay. Wala na, Patay ubos. Boss. Ubos. Ito, Yun armor. lang. Wala tayo. Wala din akong satchel na makuha. Kinuha ko yung isa. Ako isa. Meron nata doon. Wala na ba? Kinuha ko yung isa. Wala na. Dito ako sa tower atal. Sige. Halo, usa kang dyan na. Parang dyan. Usa kang dyan na. Sige. Okay. Free wheelie yun ah. Nako, Free willy. sabi na nga ba eh. Babounty na lang mahihinang tulad ko eh. Grabe. Hindi. Nakabounty atin. May nakasya ako. Ayun, loadout. 1 box. Sino may sniper na ghost? Ito. Pero dito. Hindi, sniper na ghost. Ay, Sniper ghost. na ghoster. Wala. Sige na, tuloy ko na yung Gas buwan. inbound. Marking new safe zone. Saglit, titignan ko tal. Okay. Alam ko meron ako eh. Pala lang, may bibigay ko. Meron ka? Yung nasa taas. Ayun na. Ano yan, Swiss? Daming espada. Rifle mark. Hindi ko pala napalitan yung loadout ko. Located a bounty contract. Ina-upgrade ko yung Swiss ko. May red door dito ah. Saan? Copy. Hinahanap ko tal. May green? Dito sa atin. Sa may Dito. bounty. Sa akin. Wait for target location. Yung red door tal. Red door. Sa taas na ito. Kunin ko lang yung bounty. Red door ba tayo? Pwede. Enemy UAV overhead. Positive ID on the Ayun nga bounty sila. target. Sort them out. Habang. Walang yung pata. Pasok niya na. Red door ba tayo? Eh. Tara. Kayo. Ano? Uy, saan? Dito Hindi ko sa taas. makita. Dito sa akin. Saan? Dito. Sa second floor. Sa Oh, lobby. copy. Sa may check-in area. Tignan, hindi tayo namamatay pag may usok niya. Ay, doon pa sa may kwan. Uy, kinuha! Shit! UAV overhead.
Dua. Yan na, dyan na. Ayan na. Sa taas ng building. Friendly sentry gun online. Sila din yung gun. Bounty ko. Meron sa likod. You're safe. You lost the enemy flash. Sumusugod ah. To. Sige lang. Wala lang. Grabe, nahabol ako. Down din yan. Down yung isa dyan. Tanginang yan. Hindi na matay yung... Dito. Nice. Ay! Oh. Kali ako. Dami. Nadang ko lang yung patay ko lang yung isa. Shit! Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Dami. Yes, Terry. It's all up to you now. Go for the win. Nakasalalay si JR. Ay, ako na lang pala eh. Go, JR! Hindi na matay yung 1% lang maasahan niyo sa akin. Front line. But if you lose, Kailan yan? time to earn your freedom, son. Tanginang yan. Sending you back to base. They get past that time, but we'll see. Ewan na mag-snipe. Focus na ako. Yun. Kasi complete na. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Cheater ata ito eh. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Tal daily. Tal. May sasend ako sa'yo. Okay. Battle Royale.
Moving here. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Kaya tama na. Ang dami ah. Dami. Sakto. Uwi kang gagapang. Uwi kang gagapang. Ano to pala to? Satellite ba yan? Ay. Sa Sabado tol, saan ba sa Sabado? Dito sa Strathmore, tol. Sige, send mo lang yung address tol. Sige, tol. May sasakyan ka naman, di ba? Hindi ako makasakit. May inuman yata. Trabaho to papa ko. Yun lang. So mama. Tanong ko si kuya kung pwede kang sumabay sa kanya. Nagdidibo na si parang basic eh. Oo. Magdidibo na ako, tol. Nagdidibo na si parang basic eh. Parang may eyeball yata si Daily Flight doon ah. Bounty. Sige lang, tol. Tara, load down. Sige. Sige, tara. May Ano ba artista. station dito? Ay, walang Dito. Repeat. Pressure bomb. Make for target location. Never mind. Affirm. Buy station. Ito dyan may Ay. armor ako isa. Tara. Sarap. Oy, chopper. Ayun na, naka-chopper. Coming. Sila ata yung bounty ko. Copy. Uy, shit. Ayun na. Enemy helo. Ay, bumaba. Coming. Tol, load out. Bili na lang ng ano, daily. Bili na lang na UAV. Sige. May bala ako. Wag, may bala ako. Wag. Ano kang UAV tato? na lang, UAV na lang, UAV. Ilang pera. UAV na, Ito. Ako na lang bili. Friendly UAV overhead. Ayun. Ayun o. Gulag. Ito yung bala. Saan ba? Saan tayo? Tol, nandito na. Sasakyan ha? Sa taas. Ayun na to yung bounty ko, tol. Ayun yung bounty ko. Okay, tol. Basag yan. Malis yung ano, iba. Kabulong ko lang ha, sayang. Sige, tol. Yung bounty tol, papunta na rin. Pumasok sa loob. Sa loob. Uy, meron na dyan. Wala. Sa taas yan? Ito dito. Masok, dalawa na yan. Sa loob dito. Hostile target. Tata ko daily. Oh Shit. shit, likod. Down. Nice one. Oh shit. May isa pa, may isa ata. Wala akong Meron pa. Be May advised. isa pa, Sa second floor yata eh. RTB for resupply. Ano yung bounty ko, tol? Ayun na yung bounty ko. Wala yung bounty dito. Kaya yung kalaban. Basag. Wala nata. Ayun na, tatlo. Sige. Ikaw, Nasaan? shit. Sa taas. Saan? Sa taas. Sa kami hagdanan. Hindi ko dito eh. Tang ina wala. Shit. May pumasok sa'yo pa rin dyan. Ay, dito. Yung bounty natin. Fight for a chance to redeploy. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight started. You can always have a go at these bastards while you're give them some choice. Putang ina mo. Sabi ko na eh. Putang. Nangialam mo. Shit. Yung dalawa sa kanila. Sa kaliwa. Ay, kanan. Get yourself some. Mate, got a problem sorted. We're sending them home. Ano ba to? Win this Burst fight, ba to? return to the front line. Partial Sa weapon. left side, dyan. Ganito pala tong ano na to. Yan pa rin tol, sa gilid. Wala na kami siya. Ay, tangina niya. Ngayon ko lang nagamit tong baril na to. Ano yung nakuha mo dyan? Still
Dalawang bungangang baril, parang shotgun. Ah, Shotgun nga pala yun. Shotgun na pinutol. may gusto ko nun eh. Stun grenade out. Nasa pistol na category ba yun? Scary. Puta, pusi ang hayop eh. Ganun malakas. Buhatin kami dyan. Si Jigs. Uy! Uy! We'll be back. Dali tayo ng ano nun ah. Bounty Ito natin na ah. yun, ito na yun. Bounty. Bounty. May dalawa kasing team. Kung isang team lang yun. Ay, akala ko kasama niya yung nasa taas kanina, yung nasa building. Oo, yung kasama ata. Yung pinatay na sa baba. Kasi yung bounty na dumating sa atin, parang tatlo Iba yata yun eh. Tatlo. Ito tol yung address. Sige tol, sige. Magkaiwala yung 7-8 tsaka Bayside ah. I-edit ko na lang. Kalapit lang kayo? Tol. Hindi mo na si paring basic at si tirador pala. Sorry. Mga anong oras tol? Ikaw nga bahala kung anong gusto mong oras pumunta tol. Walang tulugan. Pupunta ba Focus yun si light. ano? Si ano tol? Si ipapakilala mo kay ano? Oo Si naman. Adele. Uy, pala eh. Sana all. Lalayo. Ayos yan. Astra tumor ko. Parang Adele. Sayo ang pulutan. Sayo ang... Babae. Sorry. Sayo ang inumin. Sayo ang pulutan. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Some ammo. Enemy dropping into the AO. Bullet. Guess I'm driving. Too easy. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oh, let's go! Chicken. Ayun. Ay, Battle Royale. ano pala? Gas is closing on your position. Sige yun. Tara. Kunin ko to. Relocating. Ay, naku, sarap. May papunta. Waypoint forward. No contact. Cancel that. May lumikong dalawa tala. Puta, meron papunta din na. Icon ba? Clear to engage all targets. Objective update. Secure that position.
Uy! Ay, tamo. Marami yan. Dali tamo. Yung squad yun. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. 14, 2, 12, 3. Tapos, tapos na yung pagbilang. Bagong baril? Bagong pistol? Meron? Anong pistol eh? Parang shotgun. Teammate has been Ah. cleared for redeployment. Ayun nga yung ghost ko, tol. Tara, loadout tayo. Ayun nga yung ghost ko. Yung double pistol na ganyan. Ganda. Loadout Kaso na. sobrang hina. Sobrang hina, tol. Marking buy station. Okay. Dito na lang siguro. Ah, sige, sige. Punta ko sa inyo, punta ko sa inyo. Apat na bala. Doon mo palang mababasag yung kalaban. Uy. Kay Daily Fed ba? Uy! Wala ba? May mga baril. Ang layo ah. Diyan na lang. Okay, sige, sige. May kalaban doon. Musunod sa amin. Tangina, meron pala dito. Pasok, pasok, pasok! Ayun na. Ayun na. Putang ina. Yari ako. Tingkat tol. I'm almost dead. Hindi na yung lobat na. Dito, may loadout na. Gago yun ah. Down isa. Tangina mo. Lower dito, dalawa sa right side. Down isa dito. Right side pa rin dyan. Down. Sa likod mo, sa likod. Tangina mo ah. Down na. Down. Meron pa, sarap. Ibang timata. Oh, si Jigs pala eh. Yan lang doon Okay, yung si okay. Jigs. Ako nabibili. Marking Ay, meron na pala tayong loadout eh. Nag-loadout na tol. Bumila ako tol. Bibili akong UAV. Thank you. Okay. Friendly UAV Bibili pa akong isa. Ayun, meron pa din. Oh, meron pa. Ayan o. Bagay isa. Ayun na. Yan na. Ah, andyan na. Nasa recon. Taklat. Dilat. Ito. May pumasok. Ito asok ko. Dito na. Putang ina, basag nito. What? You fucking ass, mother. man down. Ay. Sila. Makakabili ka, Sige, Jigs. sige. Makinas. Nice. Yan na. Yan. Likod ko. Ayot. Tara dyan. Atras tayo dyan. Gulag. Yan. Fight for a chance to redeploy. Labanan na tol. Wala na. Andiyan na. Hey! Sir, atras dyan. Tara. Oh shit. Ibang team na naman. May ibang team. Oo. Saya dyan. Ay, wala na pala dyan. Wala na. Matras na ako sa gulag. Freedom. Babalik ako ah. Grabe. Bago pa. May dalawang ano dun ah. Yung pumatay sa akin, dalawa. Threat natin. Oo, sila yung threat. You lead the fight. You're next. Sila yung threat ka. Uy, Babalik puta. ako sila. Try kong bumalik. Oh, nakita.
Ano, nakita ako dun. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done LMG. here. Sort them out. Nasaan na yung mga yun? Pala. Tangin na yun. We're sending you back to base. Tatlo. Not over yet. Your team Sana, can sana. still buy your release. Bata. Ito sa akin. 8 meters dito sa baba, oh. Copy, copy. Oh, wala. Ay, Ayun na, ayun na. wala yun. Dito dami, ibang team. Down isa. Down dalawa. Oh, fuck. You're a camper. Isa pa dyan. Uy, may ibang team. May nandun, Red Door. Nag-red door pa. Dami, init yan. At zone. Alam mo na, Jigs. Putang ina mo! King na, Jigs. Putang enang yan. Ano, no choice tayo. Rally on that vehicle. Ayaw mag-con ng hayop, no? Executing most wanted contract. Ah, may scam. Wala tayo ng scam. Ah, wala. Oh, scab. Yo. Medyo painit na din ako, tol. Don't worry. Oh. Mamaya mawawala na ulit. Pag nawawala yung tama ko eh. Oh, scavenger pala sa tabi mo eh. Wala rin galing. Uy, meron Uwan. dito. Sa taas pa. Ah, may pamakik na lang. Ayan naman to. Ayun, no? Ayun, sarap mo. Pupunta dyan. Sarap mo, yan ah. Nice one! Woo! Walang plate si hayop. Sana yan. Uy, mayroon dyan. Sa entrance. Ang hospital. Meron na. Masok Sarap. siguro yun. Meron. Ayun na, Pwede ayun na. last na. Alright. Mag-isa. Walang dead silence sa parang gigs eh. Kaya nga eh. And dalawa. Oh, eto. Bang, ena. Basterin mo sila. Bababa yan. Ay, may Red red door. door, red door. Oo. Red door ka na, tol. Ayun, dyan. Yo. Yo. Sana sumakto. Ay, pot! Tol, wag na, ang dami tol, wag na. Wag na dyan tol, ang dami. Oh, Advance ka na lang. Dito na. Cancel that. May box pa doon sa may tower doon sa kali. Ay. Yan, may box doon. Kunin mo na Scabby, Daily. Eh, wala si Daily? Nandyan. Ay, Wala ata. Ito yung Scabby. Si Scabby, Daily. Ah, kinuha.
Loot na lang tayo dito. Kilot na lang dyan. So, Ano lang kayo? Si kunin mo sa supply run. kaso dito yung scab kinuha eh. Looted na dito eh. Supply run contract marked. May truck kanina Bili pa doon. nga oh. This one's mine. Nag-loot na lang kayo. Loot na lang tayo daily. Ano makabuhay Para na. hindi na kayo para hindi na kayo maghiwalay. Puro ka na yung bounty. Bounty na lang. Sige. Supply. Damot. This one's mine. Kaload at nata. Go po! Oo, tabi bibili. Ingat lang, Daddy Jigs. Saan tayo? Kunin mo yung truck. Basic. Saan Kunin mo tayo? ba? Nasa baba? Located a vehicle. Copy. Roger transport. Hindi, ako na doon sa itaas ka. Sige, sige. Sa itaas ka. Ako na. Ay, kinuha na. Ah, may tao, may tao. Kung kaya mong patayin yan, pwede mong patayin, tol. Enemy vehicle, take it out. Dalawa sila. Makakanta, dami pa nung kan. Setting rally point. Magabang ha. Cancel that. Ito, kunin ko na lang ito yung truck Head dito. that vehicle. Sige, tol. Safe for now. Konti na lang pala tayo kulang ah. Buhay tayo. Loaded na din dito. Ayun na pa tayo. Bounty 3 seconds. Ayun. Ito may scabby Here located. Copy. Tara, sundan kita. Patayan dito. Saglit, kunin ko lang yung barrel dito. Sige, tol. Saan? Okay. Get one side. Ayan na. Gago yung mga yun ah. Tal, baba, tal. meron. Uy, ang sakit.
Ito na. Dito na sa akin tala. Toasted. Toasted tol. Papunta na yun sa'yo. Kay Tirador. Dito na, dito na, dito Basta na. kay Tirador eh. Dito na. Ayun! Sa labas. Nice! Putang dami ayop. Kami sa akin. Uy, nadali si ano. Uy, dali. I need recon at my location. Puta, tatlo. Dalawin tatlo yung tumira sa akin. Pareho tayong barrel. Ginawa mo rin din jigs ha. Ayan nga. Ganda no? Diba? Oo. Mas Di ba maganda sa blueprint gold, yan? blueprint. At yellow. Uy! Gold yan, gold. Ay, may gulag pa. Pwede ba yan? Puta naman, may gulag pa. Yun lang. Yun lang. Warm up lang yan. Wala pang bumagsak na ano, diba? Loadout. Wala po tala. Wala na. I-save mo na lang yung pera. Isan mo, ikaw na nag-send. Ikaw na gumawa. Paano? Send ko na sa'yo yung 400,000 ko. Send ko na sa'yo yung Grab some targets while you can. We're deploying soon. Kano ba kailangan? 15 na 20,000. Send mo na sa akin, Lods. Gcash. Gcash. Natay tayo Gcash, dyan. man. Send. Kalaban dito. Kanina eh. Oh, dropping ano. Ammo. Sige. Enemy dropping into the AR. Isa pa dyan, oh. Yo. Tama pa dyan. Yun. Baba na lang natin dito yung bala natin dito. Sige. Ay, hindi pala pwede dito. Paano? Alright, that's enough Hold bucket. up, pare. Now we do this for real. Let's go!
Ayun! Daddy! Tala. Yun. Okay, dito na. Rekta na dito. Battle Royale. Pwede. Gas, get to the safe zone. Yeah. Tayin na natin yung kalaban Dami, dyan. Hey, kasama tayo. Isang team din. Meron yan. Meron dun. Ano? Isang team talo, isang team. May pumasok doon sa bahay. Yung bahay. Dyan sa may ano. Dito. Marking waypoint. Dito na. Make for target location. Purple. Tama. Swiss ah. Isan mo Sniper na rifle siya. marked. Saan mo na yung 450? Dito tala. Hostile in the open. Tumalan. Ayan, baba mo. Pili. Tol, break na. Got contact. Ay, gago! Shit! Sayang! Pagtatagol. Surviving earns them redeployment. Puta, hindi naman lang tinamaan yun. Ano yung kalaban dito? Wala na? Dami dyan. Teammates in the gulag. If they survive, Putang ina nito. Man, you fucking ass. Ako na lang pala mag-isa dito. Takbo. enemy launching an advanced Reset ka na dyan. Receive mo na. Oh, nag-red door. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Uy! Ayaw ko pa naman na mag... Sapol ako dun ah. Nasa right mo, Jigs. Nasa left. Hit. Nice. Nice. Okay na. Kunin ko ta. Sige, tal, kukunin ko din yan. Kunin mo. Sige. Dyan tayo. This is the gulag. Survive. Sige, kainin mo na yun. Dito na kasi. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Beling ko lang si Papi Jer. Ay, meron pa pala. Yun. Positive ID on Chamba. the target. Sort them out. Malutik. Losing ground. Hindi pa tal. Kunin ba natin to? Pwede pa ba to? Kuha na ito. Kuha na. Ah, nakuha na. Nakuha ko na tal. Ah, Meron doon. ayun, konti na lang. Hindi ko alam kung active. 2,000, 8,000... Oh, Hindi tayo 8,900 na makahayop, lang. ha? Move on my waypoint. 10k na lang. So, $100 na lang. Jar plates, jar. Yes, yes. Ito. Tama. Thank you. Tara. Found cash. Lalo
Walang bibili pera. Anyone use this? Loadout drop inbound. Nag-snipe ako. Meron dito ah. Gusto yung push? Tara. Tara. Mapag-practicean natin yan. chopper. Tayo mapag-practicean. Move on my waypoint. Lang dito. Baby, ano? Ano lang? Yung chopper. Marking buy station. Nag-chopper. Ano ba? Abot ako, sige. Kaya kong dalhin yan. Tagging helo. Bababa ng pera, tol. Babang pera. Pinakang dalawang UAV. Pasok. May isa pa. Nasa taas. Ah, nandiyan lang sa pagtabi po. Tata. Friendly UAV overhead. Yun. Nakuha Sa din loob. ng chopper. Binabaril siya. Kalaban din. Kalaban sa ano, sa baba. Squad yun. Ayun, tumaba. Ayan, na, ano, purple. Pili. Friendly UAV overhead. Bumaba, pumunta dito. Meron dito kanina eh. For target location. May bumabaril sa kanya kanina. Oo. Baba ka pa ka tala. Ayun na. Kaya na sila. Dito. Destination marked. Saan tol, saan? Paan ko? Green ping tal. Time's up. Objective failed. Ayun na. Enemy helo. Shit, sayang ulit tayo na. Down. Nice. Akirang kita tala. Destination marked. This one's mine. Friendly UAV overhead. Moving on your Wala na. waypoint. Stadium, gusto niya. Last stadium. Hintayin na lang- Yan yung last ano eh. Hintayin na lang muna natin yung bilog tal. Overhead. Sige. Root na muna Down kaya. PVDC. Sabi nyo kung kailangan nyo ng SMG ah. Meron na. Ito. Ang dami dito. Move on my Bili waypoint. tayo, ano? Bibili Meron tayo. pa dito tal. Marking Ano yan? waypoint course. Laban? Mga kalaban oh. Saan? Sa Green ping, green, sa green. Stadium meron Tara, din. ghost tayo. Gas is inbound. Try ka mag-ghost, Marking new safe zone. Sige tal. Tara, ghost tayo. Pabili na. Sa green ping, meron sa green ping nga tal. Sige. Ilang loadout, si. Loadout ko lang. May Abangan bullpark ko sila ako. dito. Gusto niya? Enemy UAV overhead. Sige lang tal. Bullpark ako. Meron na. Pwede ako eh. Kukunin ako siya. Bounty target Soldier, identified. SMG Slot the tactical bastard. retrieval. Try mo yung bullpark ko. Kailaban tayo. Sino bibili? Tara. Dito. Tapos push natin yung ano, Buy station. stadium. Tara. Sige abangan ko Isa. yung loadout dito tal. Bili tayo sa LP. UAV. Oh, bili na kayo ano, selfie pala. Tama. Oo. Baka po. Abangan ko lang yung mga naglalaro ngayon dito tal. Pas na to.
hunting you. Stay alert. Ayun na, katago. Friendly UAV overhead. Nakatago ako. Ako, nandito Make lahat. for target location. Para cute yan. Sigurado yan. Abangan ko sila dito. Dito bagsak men. Kaya nila Hey, magsarado guys, yung thank bilog. you. Abangan ko sila dito. Tally hostile care package. Marking waypoint course. Ammunition box yan. Disregard. Wala ko na ka. Iwanag yung screen ko. Iba yung screen mo sa ano? Ah, Oo. tagay ko yung filter ang po. Iba yung settings. Ano lang yun sa... phone. Try mo yung ano to. Try na Pia. Boosted ba? Kaya lahat? Boosted naman. Gusto na. Okay na ba? May AR kayo? Isa lang. Tanggal ko na yung filter. Sorry. Sorry. Ayun na sila. Oy, tol. Wala. Nandiyan na sila. Saan sila? Papatayin Pababa ba natin natin. lahat sila o magtira tayo ng isa? Saan na? Heads up. Objective failed. Walang babuhayin. Ganda ng ganun. Buhayin, Jer. Mas maganda ba kanina o? Patayin natin. Tayo pa ng gas. Maganda yung maliwanag kanina o mas maganda ngayon? Mas gusto mo yung maliwanag? Sige, babalik ko. Mas maganda yung nauna. Sige. Balik natin. Ayun na, bumaba na. Papunta na. Yun, okay na. Ayun na. Nandiyan na sila. Coordinates marked. Target Down isa. contact. Meron na? Patay. Down isa. Uy! Pang ano pala ako? Enemy lost track of you. You're May safe. sniper sa taas? Enemy UAV overhead. Down isa dito. Sa may mismong kon. Strike inbound. Ayan. Hindi na makakaano yan. Cancel that. Saan yun, tol? May sniper. Alam ko Sa may taas yung sniper. ready po para hindi kayo maano. Bagong gulag. Ay ano? Uy, asan yun? Yan lang. Ito. Get to the new safe zone. Let's sige, let's. Sino yan? Case. Meron pa. Yan na, andyan na. Patay. Patay na, patay. Ay, Natran ako. Meron pa isa. Ayun no. Basag yan. Saan yun? ito. Sa glass. Down. Be advised. Enemy precision airstrike inbound. Ilaw daw sa inyo, sabi ni guys. Sina Ay, hindi namatay. Tirador. Hindi namatay. Tara, Patay. tara, tara. Ilaw daw sa inyo, sabi ni guys. Hi guys! Hello po. Oh. Sino po yun, kuya? Ah, si ano? Si Wonder Nurserer. Ay, Oh. Nurse Kalaro nyo din Wanderer. po. Meron pa ba dyan? May bumili dito sa harap natin. Marking buy station. pero kilala ni Tirador. Got gas moving in. Kalaro nyo din po yan, kuya. Oo, kaya kalaro na, malupit yan. Tsaka maganda daw yun eh, balita ko. Maganda daw. Oo. On vacation Ganda yun natin. Ganda daw.
Let's get to the safe zone. Kung streamer po siya, ko na lang po yung follow ko na lang po yung Oh, kanya. paki-plug na lang yung... Uy, yung sa akin. On me. Waypoint marked. Paki-plug na lang po yung Wala na, page patay niyo. na. Susundin ka raw ni tirador. I-follow ko na lang po sa page niya kung paano po siya. Ano salita? Sa akin. Kung streamer po siya. Sige. Dito ka sa likod mo. Doon, yung salita tol. Sino doon? Buhay na. Ay, sige po. The nice wonder po. Sige po. The nice wonder. Back to work na daw siya. Ay. Oo. Ano Tatrabaho pong pala, work sige. niyan, kuya? Baba nyo na po. Ay, baba nyo na. Iwan nyo na po yung page nyo para ma-follow ka namin. Hostile in the open. Asan pa? Ito. Basag isa. Hostile in the open. Down isa. Hostile in the open. Ready. Patay. Hostile target. Basag ulit isa. Biling ko muna Sa apat. putik. Nandun sa container. Sa park. You know. Ayun na. Patay. Ay! Putang ina! Thank you po for dropping by. Dito ka ba dyan, Jay? Dyan. Down isa. Ulit. May baril yan? Wala pala. Gagawin niya nagamit, may dede pala. Shit. Patay. Kaya nga eh. May dede. Oo, may dede pala. Nagamit. Dapat ininom. Ang ina mo ha. May baril yan? Meron tal kaso wala na eh. Dapat ininom mo, Meron. Lods. Kaya nga eh. Ano pong gaming tag nung si ate Hostile kuya? target. Gaze. The nerve. Ipapalo ko na lang po. Papalo ka na daw ni Tirador. Malupit to si Tirador. Tumitira yan. Nanitira pa si Tirador. Tumitira yan. Dito lang, meron doon. Sa mga May loadout na paano? Sasakyan sa likod. Yun yung bumaba sa buy station. Bibili. Pinangalak. Pabili na. Gatekeep yan. Dalawa pa Gatekeep binili yan. oh. Down ko sa yan, down ko sa. Meron pa. Sige, Selfie. Panggain mo. Oh, Sabi niya katakot. Easy sa downtown . ang hirap talaga pag downtown. Pero maganda naman ang laban niyo Huwag ka matakot sa akin. Tirador lang naman po ako ng kon. Ano po? May patay tayo dyan. Tirador pala na natin si Tirador eh. Natakot na Natakot na. Tinidor. T-Raider. Boses niya si Sino? May kay si Common. Ba't sikat na sikat po yun si Basic? Malas po ba yan? Si Basic? Basic? Lakas nun.
Malakas manisi yun. Ang lakas nun. Lakas magsisi. Naninisi yun. Naninisi yun. Pangit ka banding yung yun. ganun. Oh, pangit kasama Pangit yung ka ganun. banding yun. Pangit ka banding. Dapat yung mga ganung tao, kuya, in-unfriend nyo. Mga pangit, yung mga basic. Ako na unang in-unfriend eh. Sabi ka Oy, basic sweaty balls daw. Magbe-birthday pa naman daw yun si Basic. Walang kwenta yun. Sweaty balls, yung basic. Bulbulin din yun, panigurado. Ano daw eh. Alam ni Mr. Gaze, oh. Bigote daw yun si Basic eh. Mr. Bigote daw yun eh. Alam ni Gaze. In-unfriend ka nun? Wow, bad si basic ka, tola. Masamang kalaro pala yun. Masamang kalaro yun si basic. Yung mga ganun dapat binap nyo. Unfriend Block daw. yun. Basic. Hindi. Kabisado nagis yung boss, hindi natin yung malaloko. Oo nga eh, no? Kabisado. Expert yun eh. FYI guys. Hindi ka tayo non-friend. Unfriend pala si Basic eh. Buti na lang hindi ganun si Tirador. Hindi ko non-friend yung gan. Hindi ko non-friend. Not yung account ko, diba? Unfriend. Non-friend ko daw siya, hindi niya alam na nahack pala ako. Nahack pala yung account ko. Seryoso daw, oh. Seryoso. Unfriend daw siya, oh. Diba talaga yun si Basic oh? Naka-unfriend pala yun. Talaga si Basic, oh. Buti na lang hindi ganun si Tirador. Tirador, okay si Tirador. Hindi po ako nun. Maliban na lang kung ma-hack yung account ko. Tirador, tumitira to. Patalan. Tumitira ng alindal. Aparador. Tumitira ng aparador. Kaya Tirador. Kaya na. Patay tayo dyan. Magpapachikan si Tirador Jigs sa kasi daily flight. Si Jerden eh. Yung Jer ang pangalan. Magaling din yun. Papabuhat palagi. Oo, hindi na masyado naglalaro sa sobrang galing eh. May kalaban dito. Puta. Patayin natin. Pero alam ko, friend ko pa rin hanggang ngayon si guys. Hindi yung friend. Kasi nakasubuhan ko, diba? Diyan na, boy. Diyan na kami. Uy! Patay mo. Saan yun? Bawas na yun. Kumanan. Dito na. Lalangan. Cheater to lalanganin. Dyan na. Kailangan. Takbuhan ka na ha. Sige. Takbuhan ka na. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Get ready to fight. You're next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Dito na tayo, malapit na. Talaga hindi ko kabisado itong mga baril na to. Mate's done in. They're returning to base. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Papagkamalang kong auto. It's not over yet. Your team is Bye. Bye. Cheater nga total, cheater. Ha? Cheater? Cheater. Ayun na.
Sir. Yung ano? Yung pumatay sa aming tatlo nila, Kon. Jar Zero. Nakulat na natin to. Pangit ka Ulat banding na ba? yan. Hacker. Pangit ka banding. Ay shit, kinuha na. Tracking contract objective. I'll join you. Ay! I'll join you. Isa pa naman yun. Ang layo ko naman. Ayan, ako nila. Nadadagdagan din ba yung pera niyan? Oo. Buhayin ko kayo. 7K, oh. Kapag si Jigs naglaro, nululot. Kinagaling ko, nanonood si Gacy. Hindi na ata nanonood tol. Ay, hindi naman. Alis na yan. Kaya. Nagsawa na sa sweaty balls. Sweatables kasi. Uy, nabuhay ako. Salamat po. Ano pa? Man, loadout na tayo dito. Tara, tara. Di pa looted. Di pa? Di pa. Meron sa akin. Doon na natin si Basic. So, dropping money. Ay, dyan na ba? Kunin ko. Sige. Dyan. Yun lang ang pera ko. Punta na dyan. Babalik pera ko. Yeah. Loadout na kayo tol. Sunod na lang ako sa inyo. Sundin nga namin. Hindi, kukunin ko yung chopper dito. Loadout drop headed your way. Be advised, there's an enemy team hunting you. Loot tayo. Hindi natin si Hindi Basic. pa looted dito, sabi mo. Putang. Paano naman looted? Ammunition Nice box one, ako. bala box dyan. Ay sir, pa-drop dyan. Dropping. Loot ako dito sa may boneyard. Pera yun. Pera na dyan. Ay, ito. Indicating waypoint. Friendly UAV overhead. Na dito or ghosted na. Taking bounty contract. Sana naman hindi. Bili lang ako ng extra UAV. Sige. Bounty target identified. Slot the bastard. Ayan, daily akin yan. Marking waypoint. Ano yan?
Nagago pa ako. Gabi dito. Gabi dito. Sunod tayo. Dito na, dito na. And then, Saan, Ledge? Shield mine. nandiyan, sir. Dito. Mag-isa lang. Galing naman. Friendly UAV overhead. Dalawa pala yan. Ipos po. Ayop ka, ha? Meron pa. Patutahin mo. Ayaw, mali. Ayun na, papunta sa akin. Sa loob lang siya. Dito, sa loob. Target confirmed. Yo. Nice. Nice. Pera. Nice. Bili tayo. Scab, kinuha yung scab. Bakit? Saan yung control? Fire station. Uy, bumalik Pili si mo na. Gaze, oh. Picking bounty contract. Diyan na pala si... Balik si Gaze. Tinatanong niya, bakit mo raw siya in-unfriend? Hindi nga niya alam na nahack yung account ko, tol. Nahack din pala eh. Nahack daw pala siya eh. Pero bago mo isagatin yan. Hey! King. Yun, may king. Puta, kukunin yung chopper. Kailan, tol? Ay, sumibat. Ayun, umalis siya. Sala. Pasabukin. Oy, Jigs. Kausap ka niya. Ang daming nanonood sa akin. Sina? Ang daming Yes. nanonood sa akin. Hey, yes. Belated happy birthday. Uy, birthday pala. Birthday? Belated happy birthday. Ano bang gusto mong battle pass? Uy. Pa battle pass. Positive ID on the bounty target. Sana. Dito Biro sa akin, lang sa yun. akin. UAV overhead. Uy. Dito. Ang ina, nakita ako. Down isa. Saan yun? Teammate was sent to the They'll fight for it. Down. Meron pa. Nasa loob. Saan akong plates? Ano ka get? Ito lang. Basag na to, tol. Basag na to. What? Inap niya isa. Basag na yun. Target appears on. Isa. Takin. Ito. Hostile is mine. Hostile target. Disregard. Ano? Diyan pa rin. Ay, hindi ako naka-reload. This one's mine. Hindi ako naka-reload. Ang bagal nitong ano. Oh, special. Bibili daw siya ng rig galing sa US. Si ano, guys. Pa-help. Sino si Jigs? Papatulong daw sa'yo, Jigs. Balita ko na kanta ka na din ah. Nabuang ka. Nabuang ka na din sa ino. Sino yan? Si guys. Nasa comment. Para sa'yo yun eh. Oo nga pala, Anong- hindi ko sila nakakon. Anong i-order mo? Graphics card?
Hindi niya siguro napansin na 2 buwan din ako hindi nakapaglaro. Tagal-tagal din ano. Nung nakakangako. Yan eh. Type ko nga yan. Naman. Ochiva. Pero may friend pa naman akong kuno. Oh, tol, ito isasend ko sa'yo. May friend pa akong guys dito. Yan ba? Ayun na, saglit Shop Uy, line. pink. Dodo sila yung friend ko ngayon, no? Ayos, ang ganda ng case ah. Sana all, inots. Still? Kala ko mga inutil. Inots. Brand ba yan? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. $200. Case lang to, di ba? Case, may phone charger pa. Tapos may 650 watts gold power supply. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. X. Enemy soldier incoming. Add mo daw si basic. Ito ng case ah. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Okay, sige. Thank you for dropping by. Enemy soldier. Alis na si guys. Bye guys. Alis ka na. Maglalaro daw mamaya. Ala. Mag-off niya. Huwag ka nang mag-off, magtrabaho ka na lang. Huwag ka na din maglaro no? Overtime. Overtime ka. Bibili ng computer eh. Magbubuo ng computer eh. Anong computer? Anong bibili niya? Yung case na bibili niya, Let's get it done. yung Hindi tinap niya niya sa ano. sinabi. Dapat Tawag yung doon? akin na lang binili niya. Inuwi na ba ang yung pronunciation nun? Parang inuwi na. Mini pink. ITX mini. Inuwi na. Ah? Maliit. Yung maliit na tower. Mini tower. Mini tower. Oo. Mini ITX. ITX. Tower, mini tower, ITX. Ang tao pala dito. Yan ka pala daily. Tara, ladat. Tara. Tara. Lodat na ba? Abot na yun. Tara na. Tara. May bilihan mo yan. Meron. Ay, meron pala dyan. Hindi ko lang yung motor. Kaya pera. Your teammate. Ay, gago. Kaya pera tol, basic. Ito. Putik naman eh. Bubo.
daming bazooka. Friendly loadout drop on the way. Enemy dropping into the AR. Oy, dropping. Ayan yun na. Saan? What? Tol. Saan nag-drop? Dito. Oh, baka nakaano na yan. Ito, pera Galing kayo ibig. gulag eh. Ay, baka galing. Ito na, pera. Oh, 33 meters. Andito ba? Take it. 18 na, sa itaas lang. I-meters sa baba lang. Baba natin, Jig. San? Sa baba yan, Jig. Wala. Baba? Wala, dito sa itaas. Taas. Umakit na, oh. Umakit. Naintindihan eh. Ayun na. May bag team. Shit. Uy, dito. Tangin na dito, Jigsaw. Nagkatago. Okay, exit. Ay, meron pa. Nandun pala sa dumi. Saan? Pwede mo. Puta. Sa likod. nandun pala. Sa pinanggalingan natin. Oo. Putang ina nito. Target eliminated. Di ko nakita yun. Ako rin. Ako rin eh. Doon tayo lahat galing. Oo nga Ibang eh. team, no? Tago siya sa dumi. Gag. Welcome to the gulag. Ghosted? If you survive, you Naka tawag niya? You have to wait for your Yan yung loadout na eh. Yung isa. Ang sakit, Ojiva. win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Marshall Enjoy pala. your freedom, soldier. Tangin na Not niya. roughed up in there. We're bringing you home. Nalo sa gulag. Not over yet. Your team can still Bye-bye. buy your release. Ito na shot ko. Fuck! Contact! What the fuck? Ano na? What the fuck? Balikan ko yung hayop na yun. Putang ina yun. May loadout tayo dun. Ayan na. Ay, loadout na. What? Ito na. Got contact. Hostile Ito na target. sa ano. Gago, nalikuran pala ako. Copy. Wala akong bahala. Nagago yung mga nandyan eh. Hacker Meron sa yata. akin. Kurang bala. Dalawa sa akin. Tira ka isa. Down isa. Nice. Tugtukin! Basag yan. Down. Uy! Down, dalawa. Tayo, sumay nawa to. Pinuwa? Oh. Pinuwa ba yun? May nawa.
Yes, daddy. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Right. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Let's go. Copy that. Dami pang di bumaba. Scavenger contract. Kasi dyan tayo. Never mind. By myself, don't wanna be all by Ayaw punta, Jix. myself anymore. Uy! Oh, tayo na nadali ako sa helicopter ang mucha. Enemy below above. Ayun yung chopper. Oop! Gago yun eh. Halika dito. Ginigi. Putang inang chopper to man. You fucking ass, motherfucker. Siya rin yung pumatay sa akin eh. Sige lang. Oh shit, pumasok. Dalim dyan dyan. Puto, gago. Puto. Patay, patay. Teammates are in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. May armor ka? Oh, wala na armor. Oh, Jix, may armor ka. May armor. Kita. Ilan ka, madami yan. Kita. Ayan, tata. Bigyan mo lang si Jack. Wala ka na dyan. Sa'yo dalawa. Ay, sa'yo isa. Dalawa sa akin. Tara, pa na natin yung bound. Ay, iwalay ta. Saan pupunta? Saan ba kayo? Dito raw eh, diyan sa ba bounty kayo? daw eh. Kayo. Sige. Ay, dalawa sila. Reload Dami sight. dito. Tapos. Ba tayo? Tara, Dami dito. Loadout na. trust tayo. Dami dyan. Good ba? Really? Kaya mo ba? Pilitin silang. May dropping. Ako na bala dito. Diba? Teammate is redeploying. No way, motherfucker. Pistol lang gamit. Oh, pistol gamit. Takbo. Kailangan pistol din. Saan tayo? Ay no, whole team nandito. Maglalaw daw tata. Ay, dito, sir. Yan. Bumili. Hey! Ay! Utin bitch. Ay, gago. Nasa likod pala. Nice. Fight to earn redeployment. Got you, bro. There's a fight kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Hi, you awake? Ha? Yes, Papa? Win this Sige na. fight and you return to the front line. But if you What? lose, you're done. Madaling araw na, Time lalabas to ka earn pa. your freedom, soldier. Yes, Papa, bilis. Sige na. Nice, sir. Chamba.
Anong yak? Nice. Amoy alak lang eh. Yak? May raider dito. Tara, raider. Siya papi. Jar. Mababa na ako. Manyanyo. Siya papi. Manyanyo. Sa'yo mismo? Sa ano? Sa baba, sa pinababa. Tito ka mo. Tito. Tito Daily. Yan. Ba't noon? Walang pera? Pero. Ikang tala. Tao. Tito. Wag mo. Ay, may isa. Madaling araw na dyan. Iwan na it. Taas. Sa baba. Sa baba lang, sa baba. What do you want? Masok. Ayan na. Greenhouse. Dede, gusto mo? Dede. Punta ka sa kwarto sir. Doon ka maglaro sa kwarto. Sige na. Bye. Sige. Lagay mo sa kwarto. Sige na. Lagay mo sa kwarto. Sa kwarto. Lagay mo sa kwarto kung gusto mo maglaro. Hostile target. Sa baba ka, tol? Sa baba ka. Wala ka lang. Yes. Madaling Boy, araw na. Anong ba station dito? Kaya pa ako bumaba. Sana. Shit. Marking rendezvous vehicle. Grabe, station tayo. Dito tayo. Marking by Ayun, nabaril na ako. Saan galing? Sa may gandang negosyo. marking waypoint. Uy, Uy. may ano, car Hostile dealer. target. Sa taas dito. Bumaba, Ayan, bumaba. bumaba. Dalawa. Dalawa. Basic mo na yun. Nandiyan. Takbo. Basic sa kasi nila. Ayang yung pera. No? Uy. Station. Kunin mo yun. Uy! Bili ka dito tala. Sila muna tala. Silang muna tol. Silang dalawa muna. Kami kong pera oh. Oo. Pera, Ayan, pera sniper. May loadout pa pala. Pera sniper. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pera sniper. Ano may, ano? UAV. Contract. We're out of Yun time. na. Scrub the contract. Pak mo UAV dyan. Ako po. UAV entering the AO. Yun. Enemy UAV Waypoint overhead. marked. Yan na sila. Manawin. Pera ka? Ay, sa likod na. Ayun Tingnan na. natin. Saan yan? Dito sa likod. Likod na, likod. Yan, may pera. Pera siya. May pera. May pera siya. Hindi din nata. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ito to. Armor tala.
May extra armor din ako dito. Enemy UAV overhead. Ayun. Drop mo na bala dyan. Allied cluster strike inbound. Some ammo. Someone get that item. Meron kanina dito eh. Saan na kayo mga yun? Kaya nga. Train station yata eh. Coordinates marked. Pang to ng 7 lang. Ilokano. Yung... Ayun na. Gas is closing in. Sandal. Hindi pala. Akala ko laban. Akala ko dito nilaban ganun. Coordinates marked. Forget it. May king doon. Oh, hinan, may na-down ako. Oh, sa buy station. Meron. Make for target Station tara. location. May down ako dun eh. Bumalik na. May loadout dun. Oh, hospital. Nag-UAV, nag-UAV. May isa. May isa pa. May isa dalawa yan. Ay! Great na isa. Paano patay yung isa? Basag-basag na rin yan eh. Saan yung punta? Bumba. Papuntang ano, Saan open, banda? open yun. So dito. Indicating waypoint. Ayan. Sa right. Ayan. Ayun. Bato. Ayan. Ay, may hirap. Tama. Dito. Kulang pa. Hostile in the open. Dito na sa akin. Oh, shit. Nice. Disregard. Disregard. Sumama. Ulang bala Nasaan yun. na? Ulang bala. Dito. Sa building. Engaging shooter. Ayun na. Basag. Ulang bala. May pera ka doon? Tingin ko. Ah. Oo. Camper. Ano yung channel to lang? Taas na yun. Akit yung dalawa. Sabay kayo. Patay ako. Wala pa. May sensor ka, Jer. Sensor mo, Jer. Assist elimination, pinatay siya. Ayun, wala. Naka-ghost eh. Wala na. Sana. Pinatay siya, Wala. assist Walang bala elimination. yun. Walang loadout siya. Maba pala nito. 13 floors ata eh. Sabay akyat ano? Ay, putang ina. Meron doon sa train tag. Ayun no. Meron sa train. Pwede kayong kumuha ng loadout. Gusto niya. An advanced UAV. Loot ko lang to. Anyone need body armor? Gata. Ulat mo na kayo. Di pa looted. Kunin ko lang muna yung ghost ko. Kuha lang ng ghost ko. Ito yung box. Kahilo. Enemy UAV overhead. Tak. First strike. Yan, pwede na. May buy station dyan. Gas Wala is pa. moving in. Use safe zone. Wala eh. Vehicle here. Ulit. Aid station there. Aid station there. Disregard. Parating pa. Puta, nawala yung kutsilyo ko. Dalawang box. Bigay ko na lang siguro yung pera sa'yo. Kung mawala pa sa akin. Mas safe Sige, sa'yo. tala ko na, baby. Nako, ako pa sinabi mo mas safe ha.
Mas safe sa'yo. Patay tayo. Better bomb. I'll take it. Tara, samahan kita. Wala tayo. Hard cop. Tao din kanina, no? May sniper kanina dito. Precision. Konti na lang. Gas is inbound. Enemy UAV overhead. Jais, huwag takbo ng takbo ha. Pwede pa mag-loot. Polluted. Yeah, thank you. Halika rito. Ayun tal. Ayun, pwede tayo. Pwede, pwede. Wala ko loadout. Sige lang, sige lang. Ilang talo ng rush. Tagging lethal grenade. Sniper rifle. Get it. Pero dito sa taas ka. Na ako ha. Ikaw ba yun? Enemy UAV overhead. Trap Hindi nyo ako ng pera sana. Trap na lang sa Meron pera. dito. Sa taas. Enemy UAV Eh. overhead. Marking cash. Sa taas ko. Ano mo, tol, may ano ka? Precision. Precision mo dyan. Designating target for Yan, airstrike. yan. Pababa yan. Atangan mo Kaya dun sa may ano. na, pababasahin, pababasahin. Sensor mo ulit tol. Ah, lumayo. Sa taas. Ay, andun sa taas tol. May kalaban sila iba, may kalaban ibang sila. Thank you. I-UAV ko kayo sa akin. Nandito eh. Indicating wing. Ah, nasa loob, nasa loob. Dito. Ito. Ang dami. Fine. Stand by. Dami, isang squad din, isang squad. Papunta sa inyo isang squad. Ngayon tal, naka-ghosted. Puta Ah? yun. Ay, shit. Parang pala shit. Alright. Punta ako kay Jigs. Sayang. Makapunta ka, Jigs. Saglit lang tal. Saan ba? Saan ba? May kalaban? Target location. Wala. Na ano lang pala shit. Wala ba? Nasa Nasa taas taas sila, pa rin nasa siya. taas sila, nasa taas sila. Sige, kuha ko ng sniper. Sige. The whole team? Mabubuhay ako na Jigs. Oh, whole team nasa Bate, taas. bate. Meron na sa akin. Dami may kalaban. May sniper, bullet na Jigs. Meron. Pababa na lang tayo. Wala ko akong sniper. Naku. Tanda Oh, sa sniper. taas. Alis ka na. Oh, May armor di ka, ako Jigs. makadali. Oh shit. Yung Meron normal ba, to, Jigs? bala. Dropping Ayun in. eh. Palo ka na eh. Palo na. One hit lang ako. Ano? Ay, salamat. Kabuhay na ba? Pwede na Ano, ata, ano? makabuhay ah. Papunta sa Okay. akin, papunta na sa akin. Tol, ang daming plates dito. Go get that armor. Kaya mo tala. Punta kami din. Yan na. Walang palang nadali doon ah. Hostile view. Dami dyan eh, sa train eh. Katakot naman pasukin to. Sent. May armor ka, Jigs. Ah, Wala pa rin. ito. Si Basic, tol. Tara. Punta ka dito, tol. Tumawid ka. Ito na. Kaya mo tumawid? Hostile target. Bumaba na, bumaba na sa kanya. Target confirmed. Hostile target. Patay ko siya. Nice. Everyone to the safe zone. No. Sundan siya na. Tara, punta natin. Sige, tara. Goose naman tayo. Dito na. Ito na. Ito. Yan, nice. Gago ka. Oh shit, Sa sinuluyang ka tol. Oh, next station. Umakit yung train. Dalawa. Second floor.
What? What? What the fuck Oh was that, bro? shit. Hacker ba? Ayun, no? Enemy located. Sentry gun is Friendly active. sentry gun online. Ayun, no? Kita na yun. Po ka ngayon. Manaw. Bababasag ulo nito. Basa ulo mo, gato. Ay! Dali. Sarap sana yung pasok ka na. Sige na. Pumasok ka na. Madaling araw na. Sige mo ito lang. Pa, Sige, sige. Ako din, ako din. Sige. Ikaw pa rin ba lumalaro kay HS? Dick? Tinatapos na natin. Sinatapos? Ah, okay. Ganda yung aso mo tol. Hyena? Ano ba yan? Saan mo nabilin? Hyena. Magkano? Ano to? Pero ba? Crossbreed. Si Hyena Magdangal? Hyena magpal. Hindi, si Shaina pala yun. Yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Last drop. Stop. Fine, drop yung finale. Copy. Scavenger.
Wala pa si basic Battle Royale. Or siguro Be to wala advised, pa gas si is basic. closing in. Proceed to the safe zone. Extra si basic. Ay, nandito na. Kalaban. Pero Sorry, late ako. dami si Spectre. Nakuha. Ito si puta na. Uy! Ay, dalawa. Bakbak. Meron na dito. Ena! Paano ako nakita doon? Gago. Ay, yun pala, sa harap. Win here and Gago. return to the front line. If you lose, you're done. You're up, soldier. Dito ka. Basic. Basta tong baril na to, napapagkamalang kong ano, Not over yet. auto. Your team can still buy your release. Shit. Ganda ng lasi. Counted. Gagi. May nag-snipe na sa akin. Push kagad tayo Si King. Ubus mo yung lahat yan. Squad. Uy, na-stuck ako. Putang ina naman. Look, Oh, na-stuck. Uy! Oh, shit. Huwag ako na. Na-stuck pa. Paano yan? Kailangan to Putik. Na-stuck ako. Tatlo tal. Daming kalaban dun. Reset na. Marking rendezvous vehicle. Restart na. Na-start na. Restart. Restart na natin tong game natin. Ed, meron din. Baba mo, Dele. Out of my way. Kunin ko tong kantal. May kalaban sila. Naglaban yun. Wala. Nice. Dito sila. Got contact. Number eh. Kaya na. Utang inang to. I'll take the wheel. Eh, Camper ang hayop eh. Dalawa. Easy. Magkakalaban din sila. Out of my way. Dito. Pwede. Diyan na lang. Tatawid ka pa sa kanila. Wala ata nag-mill base military ako.
nag-mill base, walang kumuha sa atin. Base. Dapat tayo to. Ano tayo? Ano, Daily? Ay, nawala si base. Na-DC siya. Dapat tayo. Reset tayo. Not counted. Jer, kailan ba off mo, Jer? Off ko lahat. Wala. Papaano ka? Pag umaga, may ginagawa Paggabi ko. ka? Mga ganong oras. Paggabi, wala na. Oo. Mga hapon, oo. Hapon. Para makapag na ako. Simulan. Kanina, nasa labas kami. Oo. Off sana ako ngayon eh. Kaso, nag-leave yung isa. Sama ko. May overtime ka na yan. Ano? Oo. May extra? Yayamanin. Yayamanin. Ano to si Tirador? Yan na, nandyan na siya. Nandiyan na. Nandiyan na. Ay, naku po. Nangyari. Sinipa ako to. Lalagay na. Bulbul na. A single bit more into We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Tal, paano ba yun? Last game na. Ano na to? Panalo na. Okay, seryoso na. Oo. Nalo na to. Tapos na warm up. Ah, Tapos na Titira. warm up. titira na ako ng run. Labing wala. Isang daang porsyento na. Isang daan. Titira na ako ng labing wala, tol. Labing wala. Yes, Wala. daddy. Yan na yun ang cheat code niya. Tal, may pinoy tayong kalaban, ha? All right, that's enough fucking Huh? about.
May Pinoy tayong kalaban. AR. Sila Kimi ulit. Oh, no way. Oo nga. Offline game. Tuloy. Dito yan pupunta. Si Juan eh. Si Juan yung pumatay sa akin eh. Yung pinagpupukpuk ko nang naglaro tayo idol. Ah. Nung nakalaban natin. Scavenger here. Check. Battle Royale. Si Ella. Avoid the gas. Si Get to the safe Elok. zone. Ilok. Si Ella. Elok. Si Elok. Oh, Lalaki Thank you, yun. Lalaki Ronaldo. to, lalaki. Iba sila lalaki. Ronaldo Kiano. Ella natin. Yun po babae. Ang late agad ng ano. Meron na. Yan yan. Ayun na sila. Ayun na sila. Box waypoint for. Anong sabihin ko kung ito? Ay, nabitin! Right, lads, let's get it done. Supply box located. Move to secure. Tang ina mo ha. Ulul! Sino kayang na-sidestepan sa atin ngayon? Enemy dropping into the AO. Baba sa akin. Alam niya. Cheater. Ha? Nabaril ako eh. Positive contact. May chopper? Bomba na bomba. Tapos natin. Uy, may tayo pal. Dito. Nice. Yung heli Ibang na. team mo. Wala, May mas heli. may heli. Wait, oh. Bumaba. Wanit. Ayun. Ayun. Contact. Destination marked. Basag yan. Walang baril yan, tol. Walang baril yan ah. Basic sa likod mo tol. Sige tol. Punta ka dun. May nagbasag sa akin. Ako yan. No visual ako. Ah, wala? Ay, ikaw pala Ranger. Shit. Napatay mo yung Load tao out. dito? Load out. Napatay ka. Ay, napatay na pala. Load out. Ayun sila. Dropping money. Ito na nag-gate. Shit, what? Oh shit. Tingnan mo mag-snipe. Paano ka? May kalaban ka dyan? Sa taas. Layo. Papunta sa Tol, nice na ako. dyan eh. Putang ina nito. Ito na. Nakalikod ah. Ito. Putang ina mo. Shit. Ay, dalawa? Dalawa yan. Damn. Hello, dot. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. You have to wait for your turn. Ay, gulag lata. Gulagers. Laggers. Di na ako Babantay yun ng 20 loadout kills. yun. Ay, ganun. Oh. Babantay yun ng loadout. There's a fight kicking off. You can always have a go at these bastards. Wow! Smash their mugs with a well-placed Ito stun. nagtago. Your teammates right, done don't in. do Return to base. Right. Nice. Get yourself
sorted. You're up next. Balik yung lolo. Listen up, soldier. Ah, ito na naman yung baril. Return to the front line. What the fuck? Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Time to earn your freedom, soldier. Guys, wag na mag... Looking a little worse for wear. You're heading back to base. It's not over yet. Your team can still buy your release. Alat tong last game ah. Naalat pa. Bukas alas 5 pa naman pasok eh. Alas 5 ng tanghali. Ay, hapon. Kakapaglaro pa ako. Ayos yun ah. Pang gabi. 5 to 10. Ayos yun. May tao ko yun. Ay! Aroy! Ah, okay. GG. Sige. Tuwa sila. Sige. Thank you. Let's... Thank you, really. Thank you.